faithful and kindle in them the fire of your love. Send forth your spirit and this shall be created, and you shall renew the face of the earth. O God, over the light of the Holy Spirit, did instruct the heart of the faithful, grant that by the same Holy Spirit we may be truly wise and ever enjoy his consolation. Through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Thank you, brother, for the opening prayer. Kita po, Doc. Mm. Okay. Share screen. Share screen. Kita ba ang PowerPoint, bro? Kita po, Okay. Hello, sis Lucas Gudines. Hello. Okay. So, <clears throat> let us start ang welcome sa ating um, kawag dito we, weekly catechism faith seeking understanding uh, sa mga nagsusubaybay sa atin sa Facebook good evening at later sa pag-upload natin sa YouTube okay ang topic natin ngayong Wednesday the dignity and duties of the priest. Ito ay kinuha natin from the book of Saint Alfonso Ligori. Napakahaba nito ng book na ito. Tingnan niyo. Ah uh, kaya ito ay parang mga summarize lang, no? From ex excerpts. So <clears throat> ano ba ang Dignidad ng mga ating mga pare Ano ang kanilang mga duties Hindi naman siguro lingid sa ating kaalaman mga kapatid no? uh, May nakakatagpo tayo ng mababait na mga pare May mga hindi mababait May mga banal, may mga makasalanan uh, May narinig tayo mga scandals At no? uh, ngayon usong-uso na sa media na niyuyurakan ang ating mga kapariyan uh, yung iba uh, may mga rason din sila no? mayroon silang mga hinanakit nagtatampo may mga ang iba mga rason nila na umalis sa simbahan dahil ang pare dahil sa mga scandals okay at ang iba rin dahil sa mga nangyayaring mga scandals, mga pangit na ugali, bad example, no? Madali rin ding sabihin ng iba na pagkat kami ay tao lamang. Totoo naman, no? ang mga pare natin ay tao lamang. Pero, uh, tingnan natin kung ano ba talaga ang dignidad. At sa iba naman sa atin, dahil ang pare ay nagkasala, hindi na natin nirerespeto. No? Uh, marami tayong pagkukulang actually no? sa ating kaparian kasi kailangan nila ng ating panalangin. So ang tanong unang tanong natin sa ating sarili, anong effort bang binigay natin sa pag pray no, sa pagdasal, offer ng sacrifices para sa ating mga kaparian. No? Pinupuna lang ba natin sila? Uh, kinukundi na lang ba natin sila? Or nag-offer tayo ng prayer? Hindi lang from time to time, hindi dapat every day. Okay. So, <clears throat> maraming katoliko, sad to say, no? Sad to say, maraming katoliko Grabe sila maka uh, Kundi na sa mga pare Na hindi nila alam kung ano ang dignidad no? So, dapat mahalin natin We have to pray Minsan, kailangan din natin silang pagsabihan In a loving way Okay, now Let's go Isang pare ang sabi, marami siyang libro. Nakalimutan ko yung pangalan niya. American Priest. Sabi niya, marami siyang libro, collections, may, may mga libro siya na bore. Kinaklasify niya yung mga libro niya. Libro na very inspiring. Meron din siyang libro na uh, hindi masyado inspiring pero medyo boring for ikailangan. Merong parang uh, uh ganon. Kinaklasify niya ang kanyang mga libro. Pero, meron din siyang classification na libro ilan na mga nakakatakot. No, uh, sabi niya. Nakakatakot, hindi yung mga demonology at saka mga spiritual warfare na libro. Isa sa mga pinaka nakakatakot na libro, sabi niya, etong libro ni Saint Alfonso Ligori, The Dignity and Duties of the Priest. Kasi dito nila, habang sabi niya pag binabasa niya ito, hinahanda niya ang sarili niya. Kasi very very challenging. Nakakaligalig ang responsibilidad ng pare. No? So ilang pahina pa lang ang nababasa niya hindi niya mapagilan ang sarili niya na kagaya ng sinabi ni San Pedro na sino na lang ba ang maliligtas. Kasi ganon kaistrikto ang Diyos sa responsibilidad at kung ano dapat kabanal ang isang pare. Ganon kaistrikto ang Diyos sa mga pare. Kaya hindi niya mapigilan ang sarili niya na magsabi, sino na lang ang maliligtas? Huh? So itong libro na ito, The Dignity and Duties of the Priest, ay nagbibigay sa atin ng uh, glimpse, no, ng parang tanawin kung ano ang requirement ni God sa kanyang mga shepherds, sa kanyang mga pastol. Okay. Sabi ni St. Alfonso, <clears throat> namatay si Kristo para i, i establish ang priesthood, no? To institute the priesthood, he has to die. To save the world, no? Para iligtas tubos ang mundo, ang sangkatauhan actually, hindi niya kailangang mamatay. Huh? Pero, sa pagtatag ng mga kaparian, kailangan niyang mamatay. Bakit hindi niya kailangang mamatay sa pagtubos? Ang sabi ni St. Alphonsus. Dahil isang patak lang ng dugo, sapat na. Isang panalangin lang niya, sapat na. Dahil ang kanyang value ng kanyang sacrifice or kahit konting paghihirap ay infinite value pero sa pagtatag niya ng pagkapare kailangan niyong mamatay dahil kung hindi siya mamamatay walang sakripisyong iaalay ang mga pare huh? walang sakripisyong maaalay ang mga pare kung hindi siya mamamatay huh? to institute the priesthood, the death of Jesus Christ has been necessary, kailangan. No? Kasi walang maaalay na biktima para sa sakripisyo. Para sa itong the new covenant. Itong bagong kautusan. No? At ang sabi, itong sakripisyo na ito sa new covenant, no? the new law, The greatest sacrifice that could be ever offered. Uh, wala nang dadaig pa ng mga sakripisyo. Ito ang pinakadakila sa lahat ng sakripisyo. The sacrifice of the new covenant, the new law. Lahat sa katauhan, the whole church, hindi makabigay katumbas na pag pagkita ng pagpugay sa Diyos. Hindi makakadaig ang lahat ng pagpugay, pagbigay ng uh, luwalhati sa Diyos, no? To give honor Bu buong sanlibutan hindi makakabigay ng pagluwalhati sa Diyos kumpara, no? kumpara sa isang misa na igagawin ng isang pare. Isang isang misa lang ng pare hindi makakatumbas sa pagbibigay pugay ng buong mundo. Ganon kay importante ang misa ng isang pare. Okay? So dito makita kung ano kay importante ang ating kaparian. No? No priest, no Eucharist. No Eucharist, no Christ, no Christ, no heaven. Ha? Huh? Nung hindi ko pa alam yung katikisen, nung pa hindi ko pa masyado alam na ang simbahang katoliko ay napaka-importante na akala ko magbasa ka lang ng Bible, okay na. Uh, yung may faith ka lang kay Christ. Dati, akala ko pwede tayo mabuhay na walang pare. No? Ano ba yung mga pare? Yung iba, ano pa, pasaway pa. Ang ibang ang sama pa ng ugali. Mga ipokrito, mga... Yun ako dati, no? E yung ang iba, arugante, di ba? Pwede naman tayong walang pare, di ba? Basa lang tayo ng Bible. Pero ngayon, nung nalaman ko na yung catechism, the Catholic Church, hindi tayo magubuhay na walang pare. Walang pare, walang misa ganun ka importante, ganun ka halaga ang ating mga kaparian, no? Now, <clears throat> yung the greatest honor that the whole church without kung walang pare, ang kailangan isakripisyo ang lahat ng tao. Kailangan isakripisyo ang lahat ng tao kung walang pare. Pero kahit isakripisyo pa ang buong sangkatauhan, kulang pa rin kumpara sa sakripisyo ni Kristo na ginagawa sa pagrepresenta na ginagawa ng pare. No? At binigyan na ng Diyos ang pare ng kapangyarihan na lumikha. Hindi lumikha ang buong sangkatuhan, kundi may kayang likhain ang pare. Kagaya ng salita ng Diyos nung sinabi niya let it be made no let there be light and there was light sinabi lang ng Diyos kagaya din ng pare pag sinabi ng pare this is my body ito ang aking katawan ang tinapay sa kanyang harap sa kanyang kamay ay tumigil na sa pagiging tinapay at ito ay naging mismo katawan ng Diyos. No? Katawan ng Diyos. At hindi lang yon yun ay sa pinaka sa lahat ng kapangyarihan na binigay ng Diyos, yun ang pinaka matindi sa lahat. No? Ang bagi the consecration to call upon the bread to become the body and blood. Pero hindi lang yon, binigyan pa siya ng kapangyarihan to recreate yung ang isang patay ay bubuhayin niya. No? To recreate. So, ang isang taong patay sa kanyang kasalanan, dahil yung kanyang kaluluwa ay patay, bubuhayin niya sa pamamagitan ng absolution sa kumpisal. Huh? Sabi ni Saint Augustine, alam nyo ba, mga kapatid, no? mas malaking gawain daw ang, pagpapas ang pagpapatawad ng makasalanan. Ang pagbalik ng kanyang sanctifying grace ng isang makasalanan. Mas malaking gawain para sa Diyos. Ang pag gawing banal ang isang makasalanan kumpara sa paggawa ng uh, mundo to create heaven and earth mas malaki ang binuhos na gawa ng Diyos bakit kasi kailangan magdusa ang Diyos kailangan yang mamatay kailangan yang hagupitin kailangan niyang no, dumaan sa ganong mga sakripisyo. Mas malaki ang ibinuhos ng Diyos na gawain para mapatawad ang isang makasalanan. Kumpara sa paggawa niya no, ng langit at lupa. Sinabi niya lang ang karunan ng langit at lupa. Pero nung pinatawad niya tayo, na tayo, hindi niya nang sinabi na pinatawad ko na kayo. Nagpakatao talaga siya. At nagdusa at namatay at nabuhay. So ang mga pare ay tinatawag na Alter Christus. Another Christ. So yan ang dignidad na wala nang katumbas. Pinakataas na sa lahat. Dahil isa siyang... Kristo. Dinadala niya ang pangalan ni Kristo, hindi lang pangalan kundi ang pagkatao ni Kristo. Representante siya ni Kristo, no? Ministerially. So, dapat maingat ang mga pare sa pagdala pagrepresenta kay Kristo. Dapat hindi sila magkakamali na isipin parati na ako'y tao lamang, may mga pagkukulang, ganun na, kasi sisingilin sila ng lubos-lubos kung na-misrepresent nila si Kristo. Lalo na kung ang tao ay lumayo kay sa simbahan dahil sa kanila. No? Another Christ. So kung ang pare ay itataas niya ang kanyang kamay sa absolution sa kumpisal, no? Para na lang binibigyan niya No? Ang Diyos na hindi nakikita ng kamay at boses para salbahin ang tao gal patungo sa impyerno para iligtas ang tao. Siya ay nagbibigay ng kamay at boses para sa Diyos dito sa mundo para iligtas ang tao sa kapahamakan sa impyerno. No? At ang dignidad ng pare, ito tingnan niyo parang kagaya ng anghel. Kasi yung mga anghel, no? Middleman between God and man. Between God and man and man and God. Ang pare ganun din. Dinadala niya rin ang Diyos sa mga tao at dinadala niya ang mga tao sa Diyos. So, kung ang mga anghel ay ambassador doon sa langit, no? nag -me halfway sa mga bagay na mga pangkalangitan trabaho ng anghel yon dinadala niya siya ay messenger yung anghel kasi ang ang meaning ng anghel ang office ng anghel ay messenger na dadala ng mensahe so from god to man so ang pare dito din sa mundo, dinadala niya rin ang tao patungo sa Diyos. Mga bagay na nagpatungkol sa mundo. Okay? So, parang counterpart ng pare ang mga anghel. Counterpart siya. So, doon sa may upper half angels involved diyan. Lower half pare ang involved. No? hindi kagaya ng hindi para hindi sila pareho ng nature kundi ang kanilang office ang kanilang ang counterpart meron silang similarities so ganun ang dignidad ng mga pare kagaya ng mga angel okay sabi ni Saint John Chrysostom no? it is the holy spirit himself no ang nag ang nagmungkahi sa mga tao dito, no? Who represents the ministry of angels on earth. So teritoryo ng mga tao dito, ang pare, yan ang kanyang ministry. So sa mga angel, counterpart doon naman sa mga kalangitan. So kaya dahil ang dignidad niya ay kagaya ng mga anghel, kailangan yang maging pure. Hindi siya dapat lasengo, hindi siya ng babae, hindi siya chicks, hindi siya suplado, hindi siya arrogant, no? Hindi siya yung pabanjing-banjing lang. No? He ought to be as pure as if he were standing in the heavens themselves. No? Kasi kala natin ang mga pare ay kagaya lang sa atin. Hindi dapat. No? Sila ay set apart. No? Ang mga pare ay pinili ng Diyos para i-manage kahit na anong mga bagay patungkol sa Diyos dito sa mundo. Siya ang mag-manage ng mga bagay na anything na tungkol sa Panginoon dito sa mundo. At ang sabi sa sacred scripture and sacred tradition, no? kagaya ng mga anghel na binabantayan ang ginaguide ang mga celestial beings like the planets, the course of the celestial bodies, ang mga pare ay nagbabantay sa ecclesial bodies, ecclesial church bodies, the parishes on this earth. Siya ang magmamanage. Bakit hindi nagbabanggaan ang mga planets? Tinetake care, ginagayad yan ng mga anghel. Dito rin sa ating Ecclesial Church Bodies, the parishes, para walang kaguluhan, minamanage yan ng mga kaparian. At pa, ang mga salita na ginagamit ni St. John the Evangelist sa Revelation, no? Sabi niya, the angels of the seven churches. Kung maalala niyo, sinabi niya, the angels of the seven churches. Hindi yan actually literal na anghel ang sinabi niya. Ang nagpapatungkol yan sa mga pitong obispo sa seven churches. Kaya nung sinabi, no, matandaan niyo, si Saint Vincent Ferrer, siya ay the, the, angel of the last apocalypse. Hindi siya literal na anghel. Dahil siya ay tinawag na anghel patungkol kasi siya ang dignidad nila ay pareho sa mga anghel. No? So, ang mga pare at mga obispo minsan tinatawag sa salita sa Biblia na mga anghel. Pero hindi kagaya na kanilang anyo, kundi sa kanilang opisina. Si San John the Baptist, nung sa prophecy ni Isaiah, ang patungkol sa kanya, tinawag siya ni Isaiah na, Behold, I send my angel before your face who shall prepare who shall prepare the way before me. Ihahanda ang daan para sa akin. Sino ba naghanda ng daan para kay Kristo? Si San Juan Bautista At tinawag siya na anghel Pero hindi siya literal na anghel Ito ay patungkol sa kanyang office Diba sinabi natin kanina Nakagaya ang dignidad Ng mga pare sa anghel Ngayon sasabihin naman natin Mas mataas pa Ang dignidad Ng mga pare So, mga dito pa lang sabihin ko na ulit, dapat nating respetuhin ang ating mga pare na wag natin silang tratuhin ng mga ordinaryong tao. Ha? Huwag natin silang ordinaryohin na mga ordinaryong tao. Huwag natin silang dalhin sa mga inum-inuman. No? Na tayo yung mag -i -i bad influence natin sila. Protektahan natin sila na maging banal. No? The, mas mataas pa ang dignidad nila sa mga anghel. No? Sabi ni si ni Alfonso de Ligori. Um, kahit yung ordinaryong pare na sa mga makikita mo sa mga probinsya, sa mga liblib -lib na mga lugar sa bundok, mas mataas pa ang dignidad ng isang simpleng pare na nasa probinsya kumpara kay Saint Michael the Archangel. Ganon, katindi. Sino ba ang anghel na sinabihan? Meron, meron bang anghel na sinabihan ang Diyos na Do this in memory of me? na kaya niyang gawing laman at dugo ni Kristo ang tinapay at ang wine? Wala. At sabi niya, sa boses lang ng pare, sa request lang ng pare, ako bababa mula langit pupunta sa mundo para sundin ang sabi ng pare na maging katawan at dugo. I will obey them. I will come down from upon the altar. Kailan? Sa tuwing magre-request ang pare. Only at the priest request a priest command. Ganon ka kapangyarihan ang pare. Ganon ka kapangyarihan. Sa kanyang utos, susunod ang Diyos. Pupunta sa altar para maging katawan at dugo ni Kristo. Lahat ng anghel sa langit hindi makagawa ng kahit isang misa. Pero sa misa, lahat sila ay nakaluhod. Hindi natin nakikita akyat pababa ang mga anghel during misa. They cannot confer one mass. Lahat ng anghel sa kalangitan hindi makakagawa ng kahit isang misa. At walang anghel na sinabihan ng Diyos na kung sinong kasalanan ang iyong patawarin, patawarin dito sa langit. No? Walang anghel na sinabihan ng Diyos, pare lamang. No? Imagine natin, imagine natin kung meron kang mortal sin at walang pare. No? Paano na lang tayo? Ang mga anghel hindi makakapatawad ng kahit isang kasalanan. No? ang anghel pwede kanyang itulak para ikaw ay magsisi pero pag ikaw ay andun na sa kumpisalanan mag-aantay siya sa labas ng kumpisalanan at ipapaubaya niya sa pare na gawin ang kanyang responsibilidad no? kagaya ng mga hari na kalagan o itali ang mga kasalanan. Saint Michael, the Archangel, pwede niyang ano, no? tugisin ang mga demonyo, ang mga diablo. Pwede niyang ang um, habulin no? at palayasin ang mga diablo. Pero hindi niya kayang no? i-kalagan. Hindi niya kayang ihiwalay ang tao sa kanyang kasalanan. Maghihintay siya sa pare kung kailan ito bibigyan ng absolusyon. Ha? Ganong katindi. Si St. Francis de Sales, nung hindi pa siya pare, no? bata pa siya, binigyan siya ng gift ni Lord na nakikita niya ang kanyang guardian angel. Nung hindi pa siya pare, Araw-araw, nakikita sumusunod siya sa guardian angel niya pag naglakad sila. Pagkatapos, pagpapasok na sa pintuan, titigil si St. Francis de Sales at sabihin niya, pinapauna niya ang kanyang guardian angel. Nire-respeto niya ang kanyang guardian angel. Pinapauna niya parate. Pero nung naging pare na siya, ayaw nang mauna ang, ang angel. Sabi niya, pare ka na, ako na ang susunod sa iyo at siserbisyuhan na kita. No? Hindi na pwedeng mauuna ang angel. Siya na ang susunod sa likod ni Saint Francis de Sales dahil pare na siya. Ganon, kataas ang dignidad ng pare. Sabi ni Saint Francis of Assisi, Kung makakita ako ng pare at anghel, luluhod ako una sa pare pagkatapos sa anghel. U, -u akong luluhuran ang pare kumpara sa anghel. At sabi din niya, kahit makakita ako ng santo, kagaya ni St. Lawrence, no? uunahin ko pa rin luhuran ang pare kumpara sa sa, sa santo. No? Sabi ni St. Bernard of Clairvaux, ang digdidad ng pare ay labis-labis na mataas kumpara sa lahat ng emperador at hari. Mas mataas na no, dapat ang mga pare ay hindi nagpapa-under dapat no sa mga hari at mga emperador. The dignity Ang sabi ni Saint Bernardin of Siena, isang Franciscan at isang deboto, matinding deboto kay Mama Mary, sabi niya, sa ibang bagay, no? Sa ibang bagay, mas mataas pa ang dignidad ng mga pare kay Blessed Virgin Mary. Uh, first time niyo na to narinig, no? Sa ibang mga bagay, mas mataas pa ang dignidad ng mga pare kay Blessed Virgin Mary. Bakit? isang beses lang andyan sa sinapupunan ni Maria si Jesus. Pero sa mga pare, ilang beses sa kada pronounce nila ng consecration andyan sa kanilang kamay si Jesus. Sabi ni Pope Innocent III, The power of the priest surpasses even that of our Blessed Mother, Mary. Kasi kahit perpekto si Maria at ang kabanalan niya ay walang makakatalo, hindi iniwan sa kanya ang susi ng kaharian ng langit. Mas banal pa siya sa mga lahat ng apostoles, pero hindi sa kanya iniwan. Iniwan sa mga obispo at pare. No? Siya ay all-powerful sa kanyang pag-intercession. Pag siya ay nagdala ng dasal para tungo sa Diyos, na kapangyarihan ng kanyang intercession. Pero hindi siya makaka-absolve ng kahit napakaliit na kasalanan. Pare lamang. Okay? Pare lamang. At itong kapangyarihan ng pare, mga kapatid, ay hindi nakasalalay sa kanyang kabanalan. No? Huh? Hindi nakasalalay sa kanyang kabanalan. Um, kaya magingat ang mga pare. Kasi kaya niyang magdala ng tao sa langit dahil sa Eucharistia na kanyang binibigay, sa absolution na binibigay niya sa kumpisal, Ngunit ang kanyang sariling kasalanan ay magdadala sa kanya sa impyerno. Kaya magingat siya. Hindi na hindi na kasalalay ang epic, kung ano ka epektibo ang kanyang misa, no? Kahit anong kasalanan ng pare, valid pa rin ang misa, valid pa rin ang confession. Pero ang kanyang sariling kasalanan no, ay mag magdadala sa kanya sa apoy ng impyerno. Now, Kaya napakataas ng na kanyang dignidad. Kaya sinabi ni Spider-Man, di ba? With great power comes with great uh, responsibility. So, eto, dahil napakataas ng dignidad ng pare, mataas pa sa mga anghel minsan mas mataas pa kay Mama Mary kaya sisikapin dapat nilang mamuhay katumbas ng kanilang dignidad no diha have... ang iba kasi uh, because of poor formation sa seminary okay sa kanila kasi lang banjing-banjing na pamumuhay para na silang mga laiko pa disco, disco dito yung iba no? kaya nakakaawa pag nakalimutan nila ito dahil sisingilin sila ng ano kagimbal gimbal so kagaya ng Eucharistia kahit sa anjan pa yan sa isang lugar na simbahan na napakadumi na liblib -lib na lugar na simbahan, dapat ang pag-reverence natin sa Eucharistia, sa Blessed Sacrament, dahil yan ay katawan ng Diyos. Kahit saang simbahan pa yan nakalagay, dapat tratuhin nating napakataas, latria. Ganon din ang pare. Okay? Kahit makasalanan pa ang pare, bigyan natin siya ng respeto, kahit ano pa ang kanyang kasalanan, bigyan natin siya ng respeto na nararapat sa isang pare. Hindi hindi ibig sabihin na kung may mga kasalanan siya, may chicks siya, may cats, uh, sabihin natin, ah, okay lang pare, okay lang. Ta hindi. Respeto sa isang pare, pero hindi natin ikukonsinti ang kanyang mga kasalanan. Pero, ang respeto na ibibigay mo sa isang pare, banal man siya, o makasalanan dapat parehos. No? So, wala akong pinipili, kagaya ko. Pag may nakita akong pare, minsan may mga pare naman talaga na hindi natin gaano kagusto dahil hindi ganoon kaganda ang kanilang pinapakikitungo sa atin, hindi naman ganoon ka banal. Wala akong pili. Pag nakita ko ng pare, nagbe-bless ako. No? Kasi napakahalaga ng kanyang opisina, ng kanyang dignidad. No? Sisingilin tayo ng Diyos pag hindi natin binigyan ng kaukulang respeto ang pare. So, ang kanyang opisina, ang kanyang dignidad, hindi yung kanyang pagkatao ang ating ano, yung ating nirerespeto. Yung habag natin sa Diyos ang ating pagpapakita ng respeto. So, maraming tao na hindi nagbibigay, no? Kung lalo na sa panahon ng eleksyon, grabe sila maka ano sa mga pare, no? At yung iba, grabe maka yurak sa mga pare. Many people do not reverence the priesthood, no? Tinetrato nila na parang kagaya lang nila, no? Um gusto lang nating linawin na baka ma-interchange ma natin may mga tao na mas paborito nila ito isang pare dahil sa kanyang uh, taglay na mga talento. Smiling, uh, magaling mag-preach, no? Um, minsan nakakalimutan natin, mas binibigyan natin ng pansin dahil yung mga personality. Pag-ingatan natin yan. At itong pare na ito ay hindi natin binibigyan ng kaukulang respeto dahil hindi siya ganun kagaling at hindi siya ganun kabait. No? Importante na kahit wala siyang magandang personality, bibigyan natin siya ng nararapat na respeto at reverence. Pero hindi ibig sabihin na hindi tayo pwedeng magkaroon ng favorite na pare. Hindi kasalanan ang pagkakaroon ng favorite na pare. Hindi kasalanan. Okay lang yon Kagaya din ng meron tayong favorite na saints. Kasi yung mga personality nila, minsan pinipili natin sila dahil mas naaayon sa ating mga personal preference like yung technique nila sa pag sermon, mas epektibo, mas nakakadala ng mga tao kumpara sa ganitong pare. So, okay lang na meron tayong kinikilingan, meron tayong pin paborito. No? So, it is okay if we find greater commonality with one priest. Use a style or example which are more helpful for some than for others. So, Kasi meron kasing style ng pagsasabi ang isang pare na mas angkop sa ating personalidad. Okay? <clears throat> Importante lang uh, ating i-remind ang ating mga sarili na hindi ta atin bigyan ng masyadong malaking emphasis ang personality. No? Kasi kung bibigyan natin ng malaking emphasis ng pagdidian na natin ng masyadong pansin ang personalidad, mao hindi na natin nabibigyan ng kaukulang respeto ang iba dahil hindi ganoon kagaling ha huh? so uh, nararapat na natin ng kaukulang pagmamahal yung mga pare na nagbinyag sa atin yung mga suki natin sa kumpisal yung mga nabigay natin ng advice sa panahon na tayo ay nalilito So, okay na okay na sila ay ating mamahalin no? at ang kilikin. Kagaya kay St. Paul, nung siya ay umalis na, iiyakan ng mga tao dahil napamahal na si St. Paul sa kanila. No? Kaya lang, sometimes, we are tempted to overvalue them. Na pag itong pare na ito ay wala na, napalitan na sila sa parokya, yung bagong pari na hindi natin gusto yung style niya, hindi na natin si serbisyuhan hindi na natin bigyan ng kaukulang pagmamahal no hindi dapat 'yon we are sometimes we are tempted to overvalue para sa iyo ito lang siya talaga siya wala nang ibang pare uh, so hindi maganda no so <clears throat> dapat ang pagbibigay natin ng respeto sa pare at kanyang reverensya sa mga bagay na hindi natin nakikita kagaya ng kanyang dignidad bilang uh tagapagbigay sa atin ng sakramento. Okay? Pero let us remind ourselves even if we love our priest, we must love Christ above all. We have to be attached to Christ above all kay Kristo tayo naka-attach. Huh? We must love the priesthood in even the worst priest far more than the personality of our favorite priest. So kahit may nakita kami hindi ka hindi ka nais-nais -na, na pare, sama ng ugali, tamad, immoral, mahalin mo pa rin siya ang kanyang dignidad bilang pare ng Diyos. No? more than sa pare sa personalidad ng isang taong gusto mo kuha mo mas labis dapat yung pagmamahal mo ay mas higit no sa dignidad hindi sa personalidad okay now kahit mahalin natin ang ating pare dahil sa kanyang dignidad, hindi ibig sabihin na kasama ang kanyang mga kamalian. Yung iba kasi, dahil paborito nila ang pare, lahat ng sasabihin ng pare kahit mali, ng ibispo kahit mali, no? ano na nakatingin na sa personality, hindi na sa doktrina. No? Ah, dahil sinabi niya, may tiwala ako sa kanya, lahat ng sasabihin niya, okay, dapat hindi. Mag-ingat pa rin tayo. Kasi kahit anong galing pa niyan, tao siya, pwede siyang magkamali. Dapat we have to study our faith. No? Study, lalo na pag ang pare na yan, na paborito natin gumawa ng liturgical abuse, pinapalusot na lang natin dahil paborito natin. Dapat He has to follow the rubrics. Kahit may mali, mali na hindi na sang-ayon sa katikisem, sinasabihin niya itong ito ay hindi kasalanan, kahit kasalanan, hindi na dapat. Okay? So, ang isang mabuting pare ay dapat inaakay niya ang tao patungo kay Kristo at hindi sa kanya. Huh? Hindi sa kanya. Okay. Tinutulak niya ang tao na tumingin kay Kristo, hindi sa kanya. At, ang pare ay nagiging pinaka-epektibo kung siya ay ang pinaka sa panahon na siya ay pinaka mababa. Ano ibig sabihin? Yung bumababa siya para mapataas si Kristo. Kagaya ni sabi ni Saint John the Baptist, he must increase and I must decrease. So ibig sabihin yung parang hindi niya ginagawang starring ang kanyang sarili. Always about Christ. Kasi ang pare na parating starring ang kanyang sarili, hindi siya magiging epektibo. Kasi magiging epektibo lang ang pare pag parate siya ay nagiging background, hindi nakikita at si Kristo parate ang nakikita. Now, kaya ang mga pare ay hate na hate, no? Kinasusukluman ng mundo. Konting depekto lang ng pare, tingnan mo yung media, lalo ng American media. Anong nilalarawan nila sa pare? Pedophilia. Although meron namang maraming kasong ganon, sex scandals, pero nila lahat nila generalize. No? Uh, binabastos ang pare sa so, pangit na ang image ng pare. Bakit hindi lang dahil sa mga kagagawa ng ibang mga masasamang pare kundi da, ang punot dulo talaga niyan dahil they are configured to Christ. No? Uh, hate ng mundo talaga si Christ. Kaya ang kanyang mga alagad Siyempre ay kinasusukloman din ng mundo The spirit of the world seek to bring down priests to a mere human level Kaya lang nakakalungkot Maraming pare din na ayon na sila ay magpapababa Hindi dahil sa pagkakumbaba Binababa nila ang kanilang dignidad Nakagaya ng mga ordinaryong tao no? Ang iba, yung ibang pare, sabi nila, ah, uh, sige, tawagin mo lang ako sa first name. Call me Jack. Dapat hindi. Alam nyo ba mga kapatid, na dapat tawagin natin ang pare sa kanilang apelido pala. Hindi dapat yung first name. Father Lustre. Father Ruben. Hindi mo sila pwedeng gawing parang barkada lang kahit kaibigan pa kayo, ilagay niyo sa pedestal ang pare sa kanyang dignidad. Hindi yan issue about para kang others level lang naman tayo. Huwag daw wag. Pag ikaw ay pare, sabihin mo level lang tayo. Niyurakan mo ang iyong dignidad. Nilagay ka ng Diyos diyan sa posisyon na yan, hindi sa pagmamataas, kundi sa iyong dignidad, sa iyong responsibilidad. No? Hindi ka na pwedeng gumawa ng mga aktibidades ng isang ordinaryong tao na kagaya ng mga disco-disco kung ano. You have been set apart. Ano, alam nyo ba ang ibig sabihin ng banal at sagrado? Yung banal, ang ibig sabihin ng holy sanctity yung pagiging uh, banayad pure walang kasalanan ang sagrado iba yan pwedeng maging pwedeng may kasalanan ang sagrado pero ang sagrado ibig sabihin inihiwalay na inihiwalay na sila sa para sa sagradong gamit sa gamit ng diyos kaya ang pare ay hindi kanyang sarili. Hindi siya nagmamayari na kanyang sarili. A priest is not his own. No? So, woe to those priests who demean yung pinapababa nila ang kanilang office. No? Become morally corrupt kasi pwede nilang Makadala ng tao sa langit, pero kung sila ay punta sa impyerno, they will find a deeper depth in hell than the unordained. Anong ibig sabihin mga kapatid? Pag ang pare na punta sa impyerno, mas malalim ang, ang kanilang lugar sa impyerno kumpara sa mga hindi naordinahan. So ang lugar ng pare sa impyerno ay napakalalim kasi binigyan sila ng mataas na dignidad at hindi nila binigyan ng kaukulang respeto. Huh? We elevate the priesthood to the highest levels. Dapat lang. We put them in the highest levels. Pero ang pare na pag napunta sa impyerno, ang pare He goes to a far lower place in hell. No? Na hindi maaabot ng ordinaryong tao. Doon siya, ilalim siya, ilalagay. At ang sabi ng mga greatest philosophers, the corruption of the best is the worst. Diba? Pag ang pinaka the best na corrupt, yan ay pinaka matindi, pinaka masahol. No? Gaya ng general. Pag nakurap mo ang general, patay. Talo ng gira. So, dapat hindi mo makukurap ang general. Kaya yun ang mga snipers, mga general yung tinitira. Si, kaya si Lucifer was the highest angel. Kaya nung naging siya yung naging naging masama, siya ay pinaka naging worse, naging satanas. Kaya Mag-ingat ang mga pare dahil daw pwede silang maging demonyo na nakasuot ng sutana. Pwede silang maging demonyo na nakasuot ng sutana. Kaya mag-ingat sila. Hindi nila dapat makalimutan yan. Pwede silang maging instrumento ng demonyo na magdadala ng tao sa impyerno. Pasalamatan natin ang ating mga pare sa absolusyon sa kumbisal. Pasalamatan natin sila sa Eucharistia pero ang katotohanan maraming mga pare na nag naging instrumento sa pagdala ng mga tao sa impyerno dahil sa kanilang maling turo, liturgical abuse at irreverence. Ang hindi pagbibigay galang sa mga sagrado kagaya ng Eucharistia. Hindi nila tinuturo sa tao ang nararapat na pagpugay sa Eucharistia. Sabi sa letter sa Hebrews, sabi ni St. Paul, We should have a high priest holy, blameless, unstained, separated from sinners. No? Hiwalay sa mga makasalanan dapat. Of course, reperado ito kay Jesus dahil siya ang high priest. Pero ito rin ay reperado sa lahat ng pare dahil ang mga pare ay naka nakaugnay kay Jesus. Extension, he is referring to all priests, to all Catholic priests. Our Lord is holy and stained. So kung walang bahid ng kasalanan ang ating Panginoong Jesus, dapat wala rin bahid ng kasalanan sa buhay ng kanyang mga pare. Yun ang sabi ni St. Alfonso Ligori. Kaya nga nakakatakot ang librong ito, sabi ng isang pare. No? At ang pare ay nagdadala ng salita ng Diyos. Siya ay nagsasalita no? in behalf of God. Pare siyang propeta. Kagaya ng sabi ni St. James, hindi lahat dapat mangangahas na maging tagapagturo. Dahil sa mga tagapagturo ay huhukman ng Diyos na istrikto. Mas istrikto ang hukom ng Diyos sa mga tagapagturo. Ang mga pare ay automatic na mga tagapagturo. So to speak for God is a very serious thing at lahat ng lumalabas sa bibig ng pare ay tinuturing na salita ng Diyos. Dapat mag-ingat siya. No? Dapat mag-ingat. Sabi ni Saint Pope Pius X. No? St. Pope Pius X. Sabi niya, There should be much difference between the priest and any other upright man as there is between heaven and earth. Dapat, di ba? Minsan, ah, pagkat ako tao lamang, ganun, di ba? Uh, andito ako para magbigay lang ng ministry, hindi, di naman ako santo. Yung iba sinasabi ng ibang mga pare, hindi naman ako santo. Pare na ako. So, makapagbigay lang ako ng misa, okay na. So, hindi na tinitingnan yung kanilang ugali. Pero ang sabi ni St. Pope Pius the tenth. Dapat, ito, parang kung maintindihan nyo, ito. Think of the holiest lay person that you've ever met. Saint Pope the X said, The priest should be more holier than the holiest lay person. Nakakita ka na ba ng laiko na banal, mabait? Dapat ang pare ay mas banal pa sa pinakabanal na laiko na makita mo, dapat ang diferensya ay parang langit at lupa. Dapat ganon ang kanilang pagsisikap na maging banal. Hindi yon uh, may narinig ako isang pare na nagsabi na okay lang magbanjing-banjing kasi sa hukom, didipahan tayo ni Maria. Nako, Akala nila, as, that is presuming God's mercy. So, okay lang daw mag-iskierda, mag magladlad kung ano. Didipihan tayo ni Maria. Nago, ma, ma, maling turo. The priest should be more holier than the holiest late person. Nakakatakot. <clears throat> Tapos, the priest should see to it that ang buhay niya is free from grave sins. Hindi lang grave sins, even the slightest faults. Sabi ni Saint Alfonso, what is venial sin for a layman is a mortal sin for a priest. Hindi to literal, pero ibig sabihin, mas istrikto dapat ang pare. Kung venial sin lang yan sa isang laiko, mortal sin na yan sa isang pare. No? There should be no stain among his priest. <clears throat> so, meron tayong right na mag-demand ng ating mga pare ay matuwid at banal. Pero dapat hindi tayo mag-aasal na parang mga uh, jerk. Hindi natin sabihin na, ah, aawain natin ang pare. Hindi. Hindi mo pwede dapat awayin ang mga pare na ikaw, ganito ka, ganito ka, hindi. Anong dapat nawin natin? We have to pray for our priest. We have to fast. Mag-sacrifice tayo para sa ating priest. No? At kung minsan, pwede natin silang i-correct. Pero dapat sa pag-correct natin in a loving way with respect. Hindi natin sila pwedeng bastusin. Kasi ang dignidad ng pare ay napakataas. No? <clears throat> no. Ang priesthood, ang kanyang role ay to teach, to govern, at to sanctify. At dapat maala dapat nating alalahanin, hindi lang pare, pati tayo nagtuturo ng mga katikisem, no? Ang word ni God ay hindi nagdedepende sa ating kagaling magsalita kahit sa ating pag paghanda ng ating lecture ang homily hindi nagdedepende although malaking tulong ang paghahanda at ang kagiging pag ating pag uh, pag present ng word in an effective way kung paano tatanggapin yung palay kukunin ba to ng Ibon? Magkakaroon ba ito ng ugat? Madadala ba ito ng mga tinik? Diba? The parable of the sower. So, magdedepende sa divine grace. No? Kung para ito ay tutubo. So, it comes only with prayer. Kagaya ni St. Dominic. At first, sa kanyang ministry, hindi effective ang kanyang preaching. Tapos, pinakitaan siya ni Ma Mary. Para maging effective, you have to pray the rosary. So, kailangan prayer talaga. Para, kagaya, para, like for example, ako ngayon, nag, meron, nag -le lecture tayo. Para ito ay mag-uugat sa inyong mga buhay, kailangan ko rin maging prayerful. No? Kaya, I situate it that I spend every day in the Blessed Sacrament no? Much time in the Blessed Sacrament, I have to sacrifice, I have to to pray, to fast. Kasi kung sa galing mo lang magsalita, no? Wala. Dadaan lang 'yan sa mind, hindi 'yan tutubo. Hindi 'yan tutubo, hindi mag change ang lives. So ganun din ang paalala sa mga pare, they have to Gaya ng ginawa ni Saint Vianney, hindi nakikinig ang mga tao sa kanyang salita. Ang ginawa niya, fasting siya. Grabe ang kanyang mga penances na ginawa para sa kanyang parokyano. At di kalaunan, tinanggap ang kanyang message. No? Si Saint Dominic, nag, tatatag siya ng mga mon monasteryo, ng mga, mga madre, no? para lang ipag-pray sila para ipag-pray ang mga pare na ang kanilang message ay tatanggapin ng mga tao. So, masipag si St. Dominic na magtatag ng mga monasteryo at mga congregation ng mga madre para lang ipagdasal sila. Importante talaga ang dasal. Pag walang dasal, kahit anong galing mo pa magsalita, walang magbabago sa buhay ng mga parokyano. So, Malalaman mo rin pag ang pare ay hindi madasalin, nalalaman mo sa ka, the way sila magsalita, no? Sabi ni St. Paul, uh, "Woe to me, no? Kalunos-lunos ako pag hindi ako nag-preach ng gospel." So may pressure sa mga pare, minsan ayaw nilang makasakit, ayaw nilang ma ayaw nilang magalit ang tao sa kanila, minsan hindi nila sinasabi kung anong dapat, anong kailangan na marinig ng mga tao, kagaya ng morality. Kagaya ni Father Stephen Shire, sabi niya, nung hindi pa siya na aksidente, kasi na aksidente siya, namatay siya, nakita, nakita niya sarili niya sa harap ng hukuman kay Jesus at sinintensyahan siya ng impyerno. Sabi ni Jesus, you have been a priest for 12 years for yourself and not for me. Bakit? Bakit sinabi ni Jesus? Kasi ang style niya para hindi bumaba ang koleksyon, simbahan, hindi niya, hindi siya, hindi niya ginagalaw ang moralidad, hindi siya nagme-mention ng doktrina, kung ano ang mga anong simbahan. Sa kanya, uh, joy, peace, love, ganun lang, para walang natatamaan. Kaya malaking responsibilidad na sabihin natin kung ano talaga ang dapat na para matamaan ang mga tao para sila magbago. Kaya lang, may pressure sa mga kaparian minsan na hindi sasabihin ito para walang magalit. No? Yung iba naman, sobra namang extreme. Yung kabaligtaran naman, sobra namang aggressive. No? Hindi rin pwede na para kang... ah... Uh, ang tao naman ay matatakot at ma, mawala ng pag-asa. Dapat ang pare should win hearts. No? Anong, ano ang, ano ang, ano, ano ang, kung sa ilonggo pa, kung sa pulos, no? Kung you will win an argument pero you lose the person, no? So, nanalo ka nga sa argumento Pero ang tao ay lumayo naman Tama ka nga Pero you said it in a harsh way no? So dapat balanse Kasi Ang mga pare Ay dapat Hahabulin nila ang mga Makasalanan at dadalhin sa Diyos Dapat sila magsasacrifice Lahat, lahat gawin nila Para bumalik ang mga tupa Pabalik sa Diyos Yung mga nawawala yung mga kasalanan hindi dapat uh, i tataboy hahabulin magsasakripisyo para magbalik sa Diyos dapat always in the middle hindi rin sobrang luwag hindi rin sobrang istrikto pag sobrang luwag oh sige okay ka lang kahit makasalanan okay ka lang God will understand hindi rin tama no huh? So, to govern, dapat protektahan ng mga pare ang mga tupa sa mga uh, mga wolves. Huh? At, bantayan niya na, na, na mapanatili na bigyan ng reverensya ang mga sagrado. Kagaya ng the Holy Eucharist. <clears throat> si Saint Francis of Assisi alam niya ba na hindi siya pare? Siya ay deacon lang. At isa sa rason nito dahil meron siyang holy fear. Natakot siya maging pare dahil ay sabi niya I will not dare to take my God into my hands. Dahil alam niya kung ano ka sagrado ang katawan at dugo ni Kristo na hahawakan niya sa kanyang kamay. Sabi niya I I am not worth it. No? I will not dare. Kasi naintindihan niya masyado kaya hinatili siyang diakono, hindi siya naging pare. So kung ganoon magtrato ang si St. Francis, ano pa kaya tayo? No? So dapat tratuhin natin ang Blessed Sacrament, ang Holy Eucharist. So ang requirement, sabi ni St. Alfonso, angelic purity, godlike prudence, heroic virtue para sa mga pare. At saka sa sanctification, no napansin nyo ang mga paret na bibigay ng penitencia hilang Hail Mary our Father ang sabe ni Saint Annie Father Collins pag may kulang sa penitensya na binigay ang magdadala sa likod niya ay ang paret So, kung anong kulang na nabigay niya, hindi kayang bayaran ng anak niya, ang mga ama ang magdadala nito, ang magbabayad. Huh? So, ibig sabihin ng mga pare ay nagsasakripisyo. Ang mga totoong pare ay nagsasakripisyo para sa kanilang mga anak. Kagaya ni St. John Kapag bukas may parating na isang makasalanan na magkukumpisal, sa gabi yon, aatakihin ng Diablo si St. Bionay. Ba bakit? Para hindi matuloy ang kumpisal bukas. So, alam na, sa tuwing aatakihin si St. Bionay ng demonyo, bubugbogin siya sa gabing yon alam niya, a ah, bukas, may darating isang makasalanan na magkukumpisal. Kaya pinipigilan ako. Kaya binubugbog ako. So in a way, makikita mo kung ano ang sakripisyo ng isang pare. No? By the way, si St. Francis nilalarawan parate na example ng ecumenism na nakipag-usap daw si St. Francis para itigil ang crusades para magkaroon ng kapayapaan sa Islam at Katoliko. Pero actually that isang myth 'yan. Nang hindi 'yan totoo. Ang totoo nangyari si Saint Francis ay nakipag argumento sa Islamic sultan at sinikap niyang makonvert. Pero sa pamara sa pamamaraan na may respeto at pagmamahal, no? Uh, hindi niya ininsulto ang sultan sa pagmamahal. Pero, maraming hindi alam nito, akala niya, pinabayaan niya lang ang sultan na maging Muslim, sinikap niyang mag-convert. At, Challenge niya pa na maglakad sa apoy silang dalawa para mapatunayan kung sino ang totoong Diyos, kagaya ni Elijah. So, myth yan ang sinasabi na si sa St. Francis ay uh, peace-loving na okay lang sa kanya okay lang kung anong pananampalataya basta importante tayo ay magkakaunawaan hindi totoo yan now let's go to the last story totoong nangyari no St. Francis one time um, nilapitan siya ng mga tao at ni-report yung isang pare na immoral pag sabihan mo to, St. Francis, sumama ka sa amin, punta ka sa simbahan. Yung saan ang pare dahil may kabit yung ano, yung pare na immoral at hindi talaga nagbabago. Walang hiya talaga ang kapal ng mukha. So, pumayag si St. Francis, uh, si St. Francis sa Basisi. Tapos ang mga tao excited na kung anong gagawin niya. Buwawa anong gagawin niya kagaya ba ng sa Bible na tumawag siya ng apoy galing sa langit o baka ga, niya ba si San Pedro na namatay sa harap niya si Ananias at Sephira ano bang gagawin niya ikukundin niya ba ito nung dumating si Saint Francis sa simbahan kung saan ang pare ang kaagad niyang kinuha ang kamay ng pare lumuhod sa kanyang harap at hinalikan ang kamay ng pare na ito. Itong pareng may cheeks. Hinalikan niya at sinabi niya, Ito ang kamay na nagdadala sa akin ng aking Panginoon kada araw. Ito ang kamay na nagdadala, nagbibigay sa akin ng aking Panginoon kada araw. Ganon niya, tinrato ang paring makasalanan. Dahil doon, na-convert ang pare no? Pero I'm sure hindi lang 'yun na convert dahil lang yung sa sal 'yun sa salitang 'yon, kundi may ginawang penitensya si St. Francis para sa paring 'yon days before, no? So, anong gagawin natin? We have to pray for priests every day. We have to sacrifice for them to have a holy priest. No? ialay natin ang ating mga anak na lalaki para maging pare. Hayaan natin, payagan natin at hindi sabihin ay sayang ka, gwapo ka. Magartista ka. Yung pangit lang, hindi dapat handa tayong ialay ang ating mga anak para maging pare. Never forget the dignity of the priest kahit na sa mga nangyayaring mga skandal, no? Sila ay nilagay ang Diyos sa ibang level. No? Huwag natin silang tratuhin na pareho. We have to respect them, love them, pray for them. Na? No? So, God bless us all. Okay, sinong gusto mag-volunteer for closing prayer? Sis Nerelisa, matagal na kita ang hindi nakita. <laughs> Sis, wala kang trabaho ngayon dyan. Oh, back amey trabao sis um uh, go uh, okay. ibim Ah, abonaste okay from scotland i gonna go there domine patria el espíritu santo amén oh jesus my savior my lord and my god who, through the sacrifice of the cross redeemed us and overcame the power of satan beseech you to free us from every harmful presence and influence of the devil may the blood and water which flowed forth from your side purify free and heal us amen amen thank you brother abim So, sa si hindu pa yung hindi ko nag-greet kanina. Brother Harry, hello. Sis Nerilisa. Si Brother Carl. Sis Diana, hello. Brother Roland. Brother Mark. Brother Carl. Yun. Hindi ko nag-greet kanina. Yung iba, nag-greet ko na. Sis Anna, I think hindi ko pa nag-greet. Okay. So, thank you brothers and sisters for attending. Salamat, John. Maraming salamat po, brother. Thank you. Thank you, See you, thank you brother. the uh, Thank today. you Thank you. Thank you. Hello. Thank you. Brother Willen, hindi ko pa nagreet. Hello. Sige. Bye. Bye. thank you. Sis thank you. Dog. Bye. <laughs>